Ito. Ano? Basura. Ayun. Nakakuha mo? Ayun. Dalawa na naman oh. Nakakuha mo? Success. Ayun, nakakuha siya. Ito yung bangkalanang kung tawagin sa amin. Let's go. Bangkalanang. Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada. At another day, another vlog at another blessings na naman ang matatanggap natin ngayong araw. At ngayong episode na to mga kalabarkada ay pupunta kami ni Darling Ikay sa tabing dagat at mangunguha tayo ng halaan, shells na kung tawagin dito sa amin ay biat-biat saka bangkalanang. So doon tayo pala mangunguha mga kalabarkada no, sa karot. Ano, tara na? Ayun si Darling Ikay. Alright, let's go mga kalabarkada na. Kita-kits na lang tayo mamaya doon pag nandun na tayo sa tabing dagat. So, let's go! Yo, alright mga kalabarkada na. Andito na tayo sa may tabing dagat. So, ayun na si Darling ah. So, yun mga kalabarkada, mangunguha tayo ng shells. Medyo malalim pa pero mangunguha na siguro tayo. At ang oras natin ay alas 4. Dun, din lang sa banda dyan. Dun tayo pupunta. So let's go. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga kalabarkada. Nako, nakatikim na naman tayo ng dagat. Patay na naman tayo dito. Ito pala ako nangunguha ng shells nung bata ako mga kalabarkada. Ito yung lugar namin. Naligo na to eh. Baka muna yun. May damo. Ha? May damo. Pahuli agad tayo. Isa. Uy, madamo dito. Tanggalin mo yung kan ko. Yag. Nga pa kami. Yun. Pangalawa. Huwag ka lang sisisit. Ito yung kawain ko ng bata ko mga kalabarkada no? Pag wala kaming ulam nun, ito nangunguha kami ng ganito. Hindi na ako makasisid. Ha? Ito. Oh. Ito, pakita mo. Ito, dalawa. Ay, malaki. Saan? Ay, natusok nga. Aray. Sabi ko sa'yo eh. Mamaya tanggalin natin. Yung mga kalabarkada, dalawa. Basura mga kalabarkada. Basura. Grabe. Tignan mo dito. Kunin natin yung mga basura para itapon natin doon. Para malinisan tong dagat. Kuha na naman. Ay. Mas maganda sana mga kalabarkada na yung mas mababaw dito. Yung hanggang sa tuhod lang ganyan. O mas mababaw pa doon. Mas marami tayong makukuha. Kuha.
mga kalabarkada. Ito yung tinatawag pala nila dito mga kalabarkada na pang salbang ulam. Dahil pag ganun na siyempre nakita nyo kung gaano kalayo yung lugar namin dito dun sa bayan namin, dun sa mismong palengke. Yung mga walang pang ulam ganito, ito yung bungkala ng palang mga kalabarkada. Kaso maliit pa to, pero pwede na rin. Yan. Yung mga walang pang ulam, pumupunta na lang sila dito sa dagat, nangunguha sila ng mga ito shells para may pang ulam sila. Dito mga kalabarkada, ang dami pala dito. Uy, ayun, yung kalanang. Yun, alright. Alright, kuha na naman ah. Ayun, may nakapa daw si Darling. Sige. Sige. Ayun. Ano, kuha mo? Hindi ba nakuha? Wala, nakawala. Kulang sa tangkat. Ay. Ganyan din ako nung bata ko mga kalabarkada. Ayan. Ayun. Ayan, kuha mo? Ano ba yan? Sinisid na. Kuha mo? Wala. Ito na. Meron sa akin. Ito mga kalabarkada, marami dito. Yun. Huli. Ayan. Isa pa lang nakuha. Yun, dalawa. Dalawa. Yun. Dalawa na naman Sit kuha mo? Dalag. Kuha mo? Success. Ayun, nakakuha siya. Maliit. Ay, nakakuha siya. Alright. Yun. Yun. Kapa lang. Kapa lang mga kalabarkada. Tapos mamaya may pang-ulam ka na. O, diba? Ay, nakarami na rin tayo. Halos mga lahati na mga kalabarkada. Galing naman. Doon tayo. Balik tayo doon. O yun. Ay. Meron? O yun, ang laki. Ang laki mga kalabarkada. Wow. Ang laking bangkalanang. Tapos meron pa. Yun. May kahoy. Dalawa na. Madali. Dalawang bangkalanang. Madali, hawak mo. Bakit? Meron ka? Kahoy. Ano yan? Kahoy? Ay, patay. Grabe. Di, ikon mo lang dyan muna. Diyan na lang muna daanan natin mamaya. O, dyan. Ay, makakasugat yan kaya tatanggalin natin mamaya. Oh yes. Ay. Okay, dami na. Kapit na magalahati Oo. Kayo mga kalabarkada, nakain ba kayo ng mga ganito? Get sa bungkalanang at ano ba yung mga tawag nyo sa lugar nyo, yung mga ganitong shells o halaan ng mga kalabarkada na. Tapos ito yung bangkalanang. Kuha tayo. Ito yung bangkalanang kung tawagin sa amin. So, comment down below kung ano yung tawag nyo sa ganitong shells. Alright? Woohoo! Ayan o, kakaiba.
huli. Yan. Barkada. Uwi na tayo dahil 5:30 na. So, ito yung mga huli natin na. Anak ko, hawakan mo muna yung chinelas mo. At papakita natin sa mga viewers natin yung mga huli natin. Alright. May pangulam na tayo mga kalabarkada. Yan o, kalahating balde. Pero may napakan pa ako dito. Ay, bato pala ito. Bato. Ang langit. At uwi na kami ni Darling. Alright. Wala. Yun. Halika dito. Hawak ka sa akin. Halika. Gandaan na. Oh, yummy. Alright mga kalabarkada, kita kasi na lang tayo dun sa bahay. Yo, alright mga kalabarkada na. Dito na yung mga nakuha nating mga biat-biat at bangkalanang. Ay, bangkala. Asan yung planggana natin, be? Ano to? Suka yan, be. Hindi. Ano yung planggana natin, be? Ando na sa gilid. Ay, ando. Wow. At, ayan mga kalabarkada. May mga biat-biat at bangkalanang. Uy, isang planggana din pala to. Oh, isang planggana, oh. Bakit dumalangoy lang ako ganyan? Ang galing talaga mag-bet-bet si Darling ka. Naligo ka din? Oo, maliligo nga kami mamaya. Ipanood mo nga dati yung nagsisid ako. So yun mga kalabarkada, no? Magandang gabi sa inyo. At ito mga kalabarkada, nakita nyo kung paano yung pangunguha natin ng ito, biat-biat saka babangkalanang. So yun, na-share ko sa inyo yung gawain ko nung bata ko. So sana nag-enjoy kayo sa panonood. So dito naman tatapos ang vlog natin mga kalabarkada. So kita-kits tayo sa susunod na vlog natin. So ingat po tayong lahat. God bless. At lagi po nating tatandaan. Alright, God is good all the time. So see you po sa next na vlog natin. Bye bye po.